Hello and welcome sa MATHaglish. Kung bago ka lang sa akin channel, ako si Ben Paul de la Cruz at layunin ko matulungan ng mga Pilipinong mag-aaral na mas maintindihan ang math. And for today, pag-uusapan natin ang related rates. So simulan natin to sa pagbibigay ng mga steps sa pag-solve ng related rates. So number 1, dapat ay ma-identify natin yung at least two quantities that change over time and assign variables to them. Okay? So, dun sa problem natin, dapat mayroong mga quantities na nagbabago as the time changes. Okay? Second step, identify what are given and what is asked. So, i-analyze natin yung problem. Ano na ba yung mga nabigay sa atin? At ano ba yung gusto nating isolve? Okay? Yun yung step number 2. Step number 3 is to formulate an equation relating the variables. Gusto natin ma-connect yung dalawang quantities na nag-change over time. Okay? Number 4, get the derivative of both sides with respect to time. Okay? So, dito tayo magkakaroon ng related rates sa step number 4. Step number 5, solve for what is asked by substituting the given values. So, dito yung computation part kung saan ipa-plug in na natin yung mga given para ma-solve yung hinahanap. Okay? And then lastly, kailangan na lang natin magbigay ng conclusion. Bakit? Kasi di ba word problems to, so gusto natin yung sagot natin ay in sentence form din. Okay? Or paragraph. Example number 1, air is being pumped into a spherical balloon at a rate of 6 cubic centimeters per minute. Determine the rate at which the radius of the balloon is increasing when the radius of the balloon is 15 centimeters. So, ano yung gagawin natin? Kahit wala sa mga steps natin kanina, ang best na gawin sa start is to illustrate the problem kung possible. So, bakit kailangan i-illustrate? Para mas madali nating ma-visualize, no? And mas madali nating ma-formulate, no? Yung equation na gusto natin later on. So, meron daw ditong spherical balloon na ini-inflate, no? And yung pag-inflate, tumataas ng 6 cubic centimeters per minute yung volume. So, palaki ng palaki yun. Determine the rate at which the radius of the balloon is increasing when the radius of the balloon is 15 centimeters. So, gaano daw kabilis yung paglaki ng radius ng balloon nung 15 centimeters na yung radius niya. Okay? For the first step, let V be the volume of the balloon. Let R be the radius of the balloon. So, punta tayo sa second step. Ano ba yung mga given? Sabi dito sa problem, pinapump yung balloon at a rate of 6 cubic centimeters per minute. So, tumataas no ng 6 yung volume kada minute. So, yung dV over dt ay equal daw sa 6. Bakit 6? Kasi increasing. Kapag decreasing, negative yung gagamitin natin. Okay? Ang hinahanap ay gaano kabilis yung pag-change ng radius kapag yung radius ay 15 na. So, ang asked ay dr over dt when r is equal to 15. So, tapos na tayo sa second step. Punta tayo sa third step. Formulation. Paano natin marerelate yung dalawang quantities natin, yung v and yung r? Take note, yung balloon dito ay spherical. So, yung volume ay equal lamang sa 4/3 pi r cube. And dito sa equation natin, na-relate na natin yung v and yung r. So, dito, tapos na tayo sa ating third step. Nakapag-formulate na tayo ng equation na nagre-relate sa dalawang quantities na interested tayo. Punta tayo sa step number 4. Gusto nating kunin yung derivative ng dalawang sides with respect sa time t. So, pag ginawa natin yun, yung left side ay magiging dv over dt. Yung sa right side, gagamit tayo ng chain rule. Okay? So, we have dv over dr times dr over dt. Ano ba ang dv over dr? We have 4 pi r squared. Ano yung dr over dt? So, hindi natin alam. So, kokopyahin na lang natin. No? So, dito ang sinolve lang natin yung dv over dr. Yung 4 pi r squared. So, ngayon meron na tayong related na rates. Paano naging related rates to?
yung dv over dt ay rate, no? Yung change ng volume. And then yung dr over dt ay yung rate din, no? Nung pag-change ng radius. And dito meron tayong equation involving these two rates. So, related silang dalawa. Okay? So, ano na yung next step? So, dito sa step number 5, magkakaroon tayo ng computation. Kung saan isosolve na natin yung asked by substituting yung mga given. So, alam naman natin from step 2 na ang dv over dt ay 6. So, substitute lang natin yon. And then we have 4 pi. Ang r ay 15. No, yun yung sa ask, no? Hinahanap yung dr dt when r is equal to 15. So, substitute natin 15. And then, mapapansin natin, ang hindi na lang dito given ay yung dr dt, which is yung hinahanap. So, from here, we will solve for dr over dt. So, ang dr over dt ay equal lamang sa 6 over 4 pi times 15 squared. So, pwede natin simplify. Ito ay equal lang sa 1 over 150 pi. And then, pwede na tayong mag-conclude. The radius of the balloon is increasing at the rate of 1 over 150 pi centimeter per minute when the radius is 15 centimeters. Nakuha yung idea? Klaro ba yung bawat steps natin dito? And kung may questions kayo, huwag kayong mahiyang mag-comment down below. Example number 2. A ladder 10 meters long is leaning against a wall. If the bottom of the ladder is being pushed horizontally towards the wall at 1 meter per second, how fast is the top of the ladder moving when the bottom is 6 meters from the wall? So, para mas maintindihan natin, illustrate muna natin yung problem. So, meron ditong 10 meters na ladder and nakalin siya sa wall. So, in short, yung top part ng ladder ay nakasandal sa wall and then yung lower part ng ladder ay nandun syempre sa floor. Okay? And then, ang ginagawa dito ay tinutulak yung bottom part ng ladder papunta sa wall at 1 meter per second. So, habang ginagawa yun, ang nangyayari dito sa top part ng ladder ay tumataas ng tumataas. So, ang question ay, gaano kabilis yung pag-move ng top part ng ladder when the bottom of the ladder is 6 meters away from the wall? Okay? So, I hope mas naintindihan yung problem, no, using this illustration. So, punta tayo sa ating first part. Para sa first part, kailangan nating ma-identify yung mga quantities na nag-change over time na concern dito sa specific problem natin. Okay? So, in this case, let x be the distance between the base of the ladder and the wall. Kasi, di ba, may connection siya. Yun yung tinutulak ay yung bottom part ng ladder. Let y be the distance between the top of the ladder and the floor. Concern din natin tong distance na to. So, ngayong na-identify na natin itong mga quantities na nagbabago based sa time, then, ang next step na natin is to identify ano ba yung mga meron na tayo sa problem, yung mga given, and ano ba yung concern, no, yung ask dun sa problem. So, yung given ay yung length ng ladder. Sabi doon yun ay 10 meters long. And then, next ay yung dx over dt. Kung saan ito yung rate ng pag-change ng distance between the bottom of the ladder and the wall. And sabi doon, dahil pinupush papunta doon sa wall, so lumiliit ng lumiliit, no? Yung distance na to, tong x. And therefore, negative yung gagamitin natin. So sabi doon ay 1 meter per second. So dahil nga papaliit to, so negative 1 yung dx over dt. So ano ba yung hinahanap? dy over dt yung hinahanap, pero ang concern natin ay yung dy over dt when x ay equal sa 6. Okay? So, yan yung asked. So, punta na tayo sa third step kung saan gusto natin makakuha ng equation na nagre-relate dito kay x at kay y. So, ano bang papansin natin dito? Meron tayong right na triangle. So, dahil tong x ay tong babang part, tong side sa baba, and then yung y yung side sa kaliwa. Then, by Pythagorean theorem, we have x squared plus y squared ay equal sa
10 squared. Yung hypotenuse dito yung 10, no? So ngayon meron tayong equation relating yung x and yung y. And tapos na tayo dito sa ating third step. Punta tayo sa ating fourth step. So sa fourth step, gusto natin kunin yung derivative ng both sides with respect sa t. So by implicit differentiation, we have 2x dx over dt plus 2y dy over dt equals 0. Punta tayo sa fifth step. Gusto natin ma-solve yung dy over dt. So, isolate natin yung may dy over dt. So, ang 2y dy over dt ay equal lamang sa negative 2x dx dt. Then, ang dy over dt natin ay equal lamang sa negative x over y dx over dt. So, anong gagawin na natin dito? Sa fifth step, di ba, substitute na rin natin yung mga given. Given ba ang x? Given ba ang y? Given ba ang dx over dt? So, mula dun sa second step, given ang dx over dt, ito ay negative 1. Ang x given na rin, 6. Ang question ay, ano tong y? From third step, we have x squared plus y squared equals 10 squared. So, kapag ang x ay 6, masosolve natin ang y. Okay? So, x squared plus y squared equals 10 squared. Kapag ang x ay 6, we have 6 squared plus y squared equals 10 squared. Solving for y squared, we have y squared equals 100 minus 36. And then ang y equal lamang sa square root ng 64, which is actually equal lang sa 8. Okay? Take note, positive yung y, no? So, hindi natin ko-consider yung negative 8. From here, pwede tayong bumalik sa kanina nating equation, no? Substitute na natin lahat. Ang dy over dt ay equal lamang sa negative 6 over 8 times negative 1. So, simplify natin. Ito ay equal lamang sa 3/4. So, ano nang meron tayo? Na-solve na natin yung hinahanap, yung dy over dt when x is equal to 6. So, yung last step ay conclusion na lang. The top of the ladder is going upwards at the rate of 3/4 meter per second when the bottom is 6 meters from the wall. Okay? I hope naging klaro yung ating second na example. Kung may questions kayo, no, huwag kayong mahiyang mag-comment down below. Okay, so punta tayo sa ating last na example. Example number 3. Water is leaking from an inverted cone at the rate of 1 cubic meter per hour. If the height of the cone is 12 meters and the radius of its base is 6 meters, how fast is the water level decreasing when the water is 4 meter deep? So, analyze muna natin yung problem, no? So, meron tayong inverted na cone. Okay? Kumbaga, ito yung tank natin. And meron tong laman na tubig. Pero naglilik yung tubig. So, nababawasan yung laman. So, nababawasan by 1 cubic meter per hour. Yung dimensions ng cone ay given. So, yung height daw ng cone ay 12 meters. Yung radius ng base ng cone ay 6 meters. Pero take note, inverted to, no? So, yung base ng cone ay nasa taas. Okay? So, yung radius dito ay 6 meters. How fast is the water level decreasing when the water is 4 meter deep? So, gaano daw kabilis yung pagbaba ng water level kapag yung water ay 4 meters na lang yung height? Okay? Kunwari, ito yung water tank na inverted cone. And then, ang nangyayari dito ay naglilik to. So, pabawas ng pabawas yung volume ng tubig. So, habang nababago yung volume ng tubig, nababago rin yung height ng tubig at nababago din yung radius ng top part ng tubig. So, para sa first part, kung naintindihan na yung problem, ay kailangan nating ma-identify yung mga quantities na nag-change over time, which is, sabi ko na kanina, volume ng water, height ng water, at saka yung radius ng top part ng water. So, labelan natin. Let H be the height of the water. Let R be the radius of the top surface of the water. And let V be the volume of the water. Ito yung mga concern natin. So, tapos na tayo sa first part.
Then punta tayo sa ating second part. Ano ba yung given dito sa problem at ano yung hinahanap sa problem? Para mas maintindihan natin to, i-consider lang muna natin yung 2D image niya. Okay? And yung mga given ay yung 12 na height ng mismong tank and then 6 na radius ng mismong tank. Okay? So, given height ng cone which is equal sa 12, yung radius of the base of the cone ay equal sa 6. Ano pa ibang given? Yung dv over dt. Yung dv over dt ay negative 1. Kasi di ba nagli-leak, so dapat negative kasi pabawas yung volume. And sabi kanina ay 1 cubic meter per hour yung pag-leak, no? So negative 1 ng ating dv over dt. And next ay ano ba yung hinahanap? Ang hinahanap ay yung dh over dt when h is equal to 4. Okay, so balik tayo sa ating illustration. So nagbabago yan. Ang concern, pagdating dito sa baba. Kapag yung height ng water ay equal sa 4, gaano kabilis yung pagbaba ng water? Okay? So yan yung concern natin. Para sa step 3, i-connect na natin yung mga variables natin. We have V equals 1/3 pi r squared h. Ito ay formula ng volume, pero tong formula ng volume, nire-relate niya yung radius at saka yung height. Okay? And yung concern natin dito ay yung ano, no? Yung sa water, hindi yung sa container, hindi yung tank. Kasi hindi naman nag-change yung dimensions no tank. Pansinin natin na meron tayong tatlong variables. And as much as possible, kung pwede natin mapaunti yung variables natin, mas maganda. So bakit mas maganda? Kasi mas magiging simple yung sa derivatives. Mapapansin natin sa right side nitong illustration natin na meron tayong dalawang similar right triangles. Okay? Yung unang right triangle ay yung right side nung sa tank, 6 yung isang leg, and yung isang leg ay 12. Yung kasimilar niya ay yung R at H yung mga leg, yun yung sa water part. Dahil similar triangle sila, masasabi natin na proportional yung mga sides nila. Since proportional sila, at yung radius ng tank ay half nung height ng tank, so yung radius ng top part ng water ay half lang rin nung height ng water. So we have R equals H over 2. So anong gagawin natin dito sa R equals H over 2? Isa-substitute natin to, no? So magiging 1/3 pi times H over 2 squared times H. So bakit natin kinonvert sa H? Kasi take note, yung sa ask, yung hinahanap ay dH over dt. Hindi naman natin concern yung sa radius na part. So therefore, sinulat na lang natin si V as a function ng H. So single variable na lang. So with that, pwede nating simplify ito. We have pi h cubed over 12. And dahil na-simplify na natin, pwede na tayo mag-proceed sa step number 4. So para sa ating next step, kailangan natin kunin yung derivative ng both sides ng equation with respect sa t. So we will have dv over dt equals pi h squared over 4 times dh over dt. So dapat laging meron tayong at least 2 rates dito sa ating equation, no? Kasi nga related rates to. So bawal na bawal nyo ma-omit yung dh over dt, okay? So, punta tayo sa ating step 5 kung saan isosolve na natin yung dH over dt when h is equal to 4. So, to do that, isa-substitute natin yung mga given, no? So, we have negative 1 for dv over dt. Yung h ay equal sa 4. And, I think that's it, no? Wala na ibang missing value. So, dH over dt na lang. So, solving for dH over dt, we will have negative 1 over 4 pi. Bakit? Kasi yung 4 dun sa 4 squared at saka 4 sa denominator ay magka-cancel, no? So, magiging 4 pi yon. Pero syempre, di-divide natin both sides ng equation by 4 pi. Kaya magiging ganyan. Okay? So, na-solve na natin. Punta na tayo sa last step, yung conclusion. The water level decreases at the rate of 1 over 4 pi meter per hour when the water is 4
meter deep. So, bakit naging positive bigla yung sa conclusion natin and negative yung na-solve natin? So, take note, sinabi natin sa conclusion na nagdi-decrease. So, therefore, positive yung gagamitin natin. No? Nagdi-decrease na naman eh. Dito na pumasok yung pagiging negative ng rate. Okay? So, I hope hindi magulo yun at naintindihan nyo yun. Okay? I hope nakatulong sa inyo. So, kung na-appreciate nyo itong discussion natin, don't forget to like and subscribe and share this to your friends. See you next time.